Ito daw yung sili, kakainin ko daw. Punasan muna natin. Epic nga eh. Ibibidyo mo pa rin si Jessa. Hello. Hi guys! This is me, Melvin Salvatierra, and welcome back to my channel. So for today's video, kung nakikita nyo, iba yung background ko. Nasa galaan kasi ko. Tapos, kasama ko yung mga kaibigan ko. Kasama ko si Kyla, kasama ko si Alexa, and si Jessa. Mga kaibigan ko nung elementary. Tapos ngayon, kakain daw kami ng papaya. Yung malutong na papaya, hilaw na papaya. Tapos anghang yung sausawan. Anong kailangan kong Wrap. Yun. Tapos ito po yung papayang namin kakainin. Hilaw na hilaw yung papaya kasi mas masarap ang papaya pag hilaw. Pag kinain mo siya ng hinog, parang, alam mo na yun? Thank you po sa upuan. Ayan, may pakupuan. Dito na kami kakain sa labas para mas fresh. May fresh na hangin. Ang kabait ni Uncle. So, ito na yung... So, ayan guys, ito yung binigay na upuan sa amin. So, nilanggam naman ako ng itim. Guys, ang dami langgam, oh. Sausawan namin. Guys, ito yung sausawan namin. Sobrang anghang daw nito. Ngayon lang kasi... Oh my God. Kikita nyo may sili. Kita nyo yung sili, oh. Delicious! Sobrang sarap ng sausawan namin. Tapos silaw na papaya, malutong-lutong. Super crunchy. Crunchy. Ha? Maanghang po ba yan? Hindi naman daw gano'n. Oh my God. Dito sa bahay ng kaibigan ko, ang dami ng gulay dito. Meron silang talong na taning. Oh my God, ang mga fresh na talong. Oh my God, super fresh ng talong nila, oh, pag pinitas mo sa umaga. Ang dami-daming talong. Ayan, ang dami nilang talong dito. Hindi, buti nga mo. Melvin Salvatierra, mag-subscribe ka na sa aking channel and click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa aking bidyong gagawin. Ito yung nagme-makeup. Guys, mahilig ba kayo sa mga papayang hilaw? Ako kasi hindi ako masyadong nagkakakain ng mga papayang hilaw. Mahilig lang ako sa mga, tawag dito, yung mani ba? Sa mga mani ba lang ako. Go, kutsa-kutsara ka dyan. So, ito kaibigan ko na to, gumagamit daw siya ng, Lux White. Kasi nanalo siya kay Kuya Will. Binigyan siya ng Lux White, tapos pinakanta siya ng Lux White ba ang gamit mo? Pero hindi niya alam yung kaya ang binigay lang sa kanya yung sabon lang. Anong kailangan? Walang capsule yung binigay sa kanya. So, ayan guys, sinisearch nila yung yung YouTube channel ko, magsa-subscribe daw sila at huwag nilang kakalimutan i-click ang notification bell para lagi silang updated sa aking video ang gagawin. Ito yung mga batang sobrang sipag magbalat ng papaya. Yung kahit sobrang tigas. May wifi pala kayo, pakunik naman kami, napakadamot naman nito. Boom! Edi tanongin mo yung password. Tapos wala daw po kasing signal dito, naghanap kami ng wifi. Tapos meron ditong nakisabad na bata, meron daw silang wifi, wala naman pala. Password lang meron, walang wifi. Ambisyosang bata. Nakakalambot ng kamay yan? Anong kailangan kong gawin? Sige, try daw natin. Nakakalambot daw ng kamay yung dagta ng papaya. Kasi yung kamay ko, kalyo-kalyo na te. Kalyo-kalyo na yung pa ako. Ito. Papaiyakin daw to. Paiyakin natin tulad ng ginawa niya sa akin. Ingat tayo sa kutsilyo. Ayan, umiiyak na yata. Boom! Yan. Nakakalambot daw ng kamay ang papaya. Edi wow. Akala ko kasi nangangati kamay ko pag naglalagay ng gano'n. Titignan natin. Maglalasang kamay ko to. Gusto mong lumayo? Nawawala ba yung kalyo, Uncle? Hindi na mawawala, lalambot lang yung kalat. Ay, parang kamay artista, gano'n.
Gamit na nila yan. Ay, ganun nga, ano. Mag-experiment niya ako ng ganito, lalabas ko sa Pilipinas. Ako palang makakagawa na. Ang papayang may dagdag. Wala na natira, ice na to. Kahit, oo nga, madulas. Parang madulas. Madulas. Ay, eto. Malinis na may kamay. So guys, malakit na yung kamay ko. Maghugas na ako ng kamay. Titingnan natin kung malabot na ito. Senyorita. Ay, oo nga. Madulas. Okay, madulas pa talaga to? Oo, pag natagal yung dulas niyan, lalambot na yung palad niya. Ay, ganun pala. Yung mahiwaga palang papaya. Tatalim pa ako ng punin ko na kay bahay ng papaya. Katigas talaga ng kamay ko. Ang care kung hawak mo na parang simento. Ay, oo nga, lumalambot. Ay, effective. Kaya kung pinasipagtan ko pa yun, tapos pa kasi napitas yun. Manguha akong dagta mamaya. Maepal! Amo. Kaya nga, wala nang mapaglagyan tigyawat ko eh. Sa kamay, mas makapal kasi yung balat sa kamay. Oo, kaya hindi natin mararamdaman yung kate. Pag sa mukha naman, baka mamagana may mukha ko. Yan, ang lambot. Try nyo din, try nyo na sa bahay nyo. Guys, ito na nabalatan na natin lahat ng papayat na hiwa-hiwa na rin. Siyempre, hugasan na natin para hindi lasang dagsa. Gano'n, hugasan na natin. Saka dito kami sa papaya lang. Guys, ito na yung fresh na papaya namin. Ririkaduhan na natin ng... Yun na. O, ririkaduhan pa ba ito? O, kainin na. Mukbang. Ganon? Yung kainin na natin dyan. Guys, ready na ang aming papaya. Ayan na siya. Ay, matatapon lang sa baba. Basta, super sarap. Super sarap nito. Sarap. Sali kami. Sali kami. Oo, tapos naman. Gaang. Bakla, ang sarap. Tanga, kunin mo yung lamesang maliit. Ay, namulog. Okay. Pagkain. Nauntog pa ako, guys. Guys, pinapakain nila akong sili. Kakailan sa sili nyo, kakainin ko. Isa lang ha. Asan ba yung sili dito? Okay, kakainin ko yung sili. Asan? Asan ba yung sili? Kasi sinanap ko yung sili. Ayun na, ito. Ay, ayan, papakain daw. Pagkaliit-liit. Tignan natin. Ito na guys, pitas ko na isa. Ito. Tignan nyo mabuti ha, walang kukurap. Guys, ito. Ito na yung sili ha. O, tignan nyo, ito na yung sili, kakainin ko. Palit na lang. Gano'n ba kalaki yung sili sa likod? Boom! Eh, ganito lang naman kalaki. O, dito ka. Guys, super Walang crunchy. inuman ka mo. Super, ano to? Walang inuman. Ah, best. Bangos. Ay, alin ba yun? Ano na yun? Yung gusto mo, Eka. Hoy, gusto mo. Kaya nga, epic nga Ay, eh. na. Ibibidyo mo pa rin sa Jessa. Honghong! Ano? Boom! Pag nakain ko to. Papakita mo pa yung mga buto-buto. Oo ah. Ay, na. Magiging straight na ako. Wala ko kakain. Tayo ng pusa. Nguya. Kuya, Oh, honghong. kuya. Mm. Hindi ng kuya. Wala nga. Video mo pa rin, Jessa. Ano? Ano?
Mamamatay. Guys, maanghang. Mama. Bakla lang. Nainom ba to? Ala, oh, susundan pa kita dyan. Kasi parang magaling. Akala mo, parang lang, pakang yun. Hindi mo, suka pala, parang na. Bakit maibuga mo sa akin yan? Pupuntaling kita, ha? Pero sa kanila. Mahilig kang mag-video. Velvet kaliit ka anghang. Ang ginawa ko para hindi ako maanghangan, kumain ako ng asukal at uminom ng tubig. Sobrang anghang.